4.7 IFM. Report! Iginiit ng isang archivist na nakabase sa bansang Amerika na dumaong ang hukbo ni General Douglas MacArthur sa bahagi ng Bunuan Blue Beach sa lungsod ng Dagupan noong 1945 sa isinagawang paggunita sa ika-80 Luzon Landing Anniversary. Ayon sa records ng MacArthur Memorial sa Norfolk, Virginia, USA, archivist na si James Zobel, kinumpirma nitong sa nasabing southwest na bahagi ng Lingayen Gulf na sakop ng Bunuan Blue Beach sa lungsod dumaong ang US boy sakay si General MacArthur pasado alas 2 ng umaga noong 9 ng Enero taong 1945. Sa kabila nito ng pagdagtatalo ng usapin kung saan nga ba talaga dumaong si General MacArthur. Base pa sa kasaysayan, matapos dumaong ni MacArthur, nagsiatrasan ng lupo ng mga Hapon papasok ng inland dahil sa presensya ng mga Amerikano. Samantala, inihayag naman ni Professor Sao Chuwais, ang public historian, sa panayam nito sa IFM News Dagupan na hindi na importante kung saan nga ba dumaong si MacArthur, bagkus ay kung anong nagawa nito upang tuparin ang pangako nito sa itinuturing na makasaysayang pahayag na I shall return. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.